Ayan, itlog. Ito, ano to? Tilapia na may Ito yung pula. sweet and sour. Sweet and sour na tilapia. Prito. Dinuguan. Adobo. Adobo. Tara po, kain po. Jo, Rachel oh. Rachel. Rachel. Sabi ko gusto ko ako. Ayun si Kuya, preparation para sa kanyang pagpamanila. Hi guys! So ayan, isang magandang gabi sa lahat. At yun, gabi na nga. So yun nga po, na biglaan na si Kuya Jason nag-aya dyan na mag-noodle fight. Tapos vlog na rin syempre. And then mag-chill din sa taas. Mag-overnight ata po siya. Then yun nga po, umalis po muna siya. Kasi may kukunin daw po sa bahay niya. So iniwan niyo po yung GoPro sa akin. Kaya ako muna po ngayon. Ako na muna. So, yun nga po. So, ayun nga po. At muling nagbabalik. Ayan, isang magandang gabi po para sa lahat. And yun nga po. Kasing ganda ko. Ayan, si Ate Aileen po. Yan. Yan. Yung asawa niya po. Pinsan po ni Papa. Ayun po si Papa. Hi, Chinchel! Nagluluto nga si Chinchel. Magluluto daw si anak. Hindi ako magluluto. Ikaw masarap pa magluto eh. Ayan. So, yun nga po. Nag-ayaan po kasi. Nag-aya po si Kuya Jason na ayun nag-vlog sa taas. Yung napag-isipan na mag-noodle fight and mag-overnight din daw po siya sa taas. So, yun. Pinagbigyan po natin. Ayan. Umalis po kasi si Kuya Jason. Then, may kukunin daw po siya sa bahay nila. Then, iniwan niya po sa akin yung GoPro. Kaya, ako na muna daw po. Ako na muna po ang hawak. So, sana po hindi po kayo magsawa sa akin. Ano ko lang, gusto ko po sabihin na yung bahala po kayo, nakita nyo na po yung bahay ko. Tapos una pa naman po, huwag nyo na pong i-judge. Kasi ganun po talaga kami. Then, yun nga po, ang lakas ng tarit na tayo. Sama-sama po kami sa aming budol fight. Yo, yo! LT, love trip si Ate Aileen. So, yun nga po. Si Mama po nanduluto. Ayan. Kung gusto niyo po pumunta sa bahay ko, welcome po kayo. Ayan, nagbabalik. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga gusto kong makilala din yung mga auntie ko, yung lala ko, nasa labas po sila. So, tara, let's go. Ayan, kapatid ko. Ito na yun. Kasi, si Mama, nagluluto. Ate Aileen. Hi! Si Ate Pulay, ba? Hello. Si Ate Pulay. Hi! Ito si Hi! Hi ka sa vlog ko. Hi ka nga. Hi! Ayan, ano po siya, pinsan ko po. Ayan, ito po yung bahay. Ito naman po yung bahay niya. Ayan. Huwag ka mahiya. Ayan, dito naman po sa kabila. Ay, si Nanay. Bakit? Yung mama ni Papa. Ayan, ito naman yung bahay nila. Nay, kamusta, Nay? Mabuti. Anong masasabi mo sa sa gabi? Gabi na. Gabi na, Makikisayaw tayo, Nay, mamaya. Pesta sa masaninay. Mupain mata mo kung magkuha, mag-bailing. Suotin mo yung pinakamaganda mong damit. At nakikisayaw tayo. Ayan. Ay, yung pinsan ko, mga pinsan ko. Nanay. Ayan, pinsan ko din po. Ito yung bahay nung anak ni Nanay. Ayan. Malapit na rin po. Malapit na rin naman po yung fiesta dito. Kaya abang-abang po kayo sa fiesta dito. Kasi maganda yung fiesta dito eh. Share ko lang. Nay, ano na? Tago mo na, Chin. Ano na, Nay? Makikisayaw na tayo. Sige na, umuna ka na. Una na ako.
Ako nga hindi nakikisayaw sa mga sayawan. Sa totoo lang, hindi naman po talaga ako hindi ako mahilig sa, pumarty o ganyan sa mga sayawan. Kasi, syempre, hindi naman pinapayagan syempre, for safety na rin naman. Kamusta, Nay? Amo? Amo ay! Amo? Oh, hi kayo sa vlog. Hi. Kapatid ko, pinsan ko. Apo ni nanay. Ayan, ito din, pinsan ko din siya. Oo nga, nag-request ba kami ito sa grade? Oo. Ikaw yan. Amo. Tapos, ayan, ito. Ayan, boulevard na po sa taas. Travel tayo. Grabe. At si mama, nagluluto. Papa, tumutulong. Ayan, nilutoon. At Aileen. Yo-yo. Yo. Ay, ito naman tayo sa itong bahay na to, ay may kapatid din to, kapatid din po to ni Papa, yung bahay na to. May family na rin po dyan. Halos po. Tapos ito po, ayan, kalsada na. Balik tayo sa bahay. Hello! At ayan, nakabalik na ako. So, yun nga. Ayan, nakita nyo na. Gusto ko lang i-share sa inyo na lahat po ng kapitbahay ko dito, yung mga katabi ng bahay ko, lahat po yan, mga kapatid din po ni Papa na may mga sarili din pong pamilya. Yung sa kabila po, nandun si nanay, yung kapatid ni Papa na babae. Ayan. May pamilya na rin po, dun po nakatira. Dito naman sa kabilang bahay namin, kapatid din po ni Papang lalaki, may pamilya na rin po. Then yun, dun sa harap, pinsan ko po, may pamilya na rin naman po. So, usually po, mga din po, mga kadugo ko rin naman po yung mga nakatira dito. Kaya, kung magsama-sama po kami, masaya po yung banding namin. Wala po ditong killjoy. Kaya, yun. Masabi ko lang, bilang tayo palagi. Kahit may problema, pag-smile lang. Kasi, di ba, yung may problema ka na nga, tapos malungkot ka pa, paano na lang yan, di ba? Na-stress ka lang. Itawa mo na lang yan. Baka sabihin ni Kuya JC kung ano naman ginagawa ko sa niya sa GoPro. So, yun lang naman po ang nais kong sabihin sa inyo. Ayan. Bye-bye! Thank you po sa pakikinig. At ayan. Nagluto na ng adobong manok. Si Mama. Luto na. Nakasain naman na at nakapagprito na ng isda. Nalagyan na ng toyo. Ako magkawat ka sa laman. Saan mo oyster sauce? Lagyan. Lagay na ang toyo. Ano sunod na lutuin na? Char shadow? Ayan. Nagluluto pa si Mama ng char shadow na isda. Kapatid ko. Uy, sila. Luto na, amunahin, Be. Tapos na po magluto.
Tapos wait lang. Hindi natin ang ilaw. Sorry po. Flat. Ayan, ito na po yung adobong manok. Masyadong ayan, tilapia na nilagyan na ketchup, gulay-gulay. Masyadong tilapia. Tapos na din tayong fish. Ayun. At tapos na po tayong magluto. Anong oras natin? Nasa 8 na po. Ayan. Naligo po ako kasi yan. Naligo ako kasi hindi pa ako naligo. Ngayon ako nakapagdigo kaya ayan. Sinama. Ayan. Abangan nyo po yung vlog ni Kuya Jason. Sa pag-prepare po ng food and sa pagkain po sa class. Ayan. Bye-bye! Ito yung mga kaparing Jason at dito nga tayo sa Boulevard sa taas. Kasama ko sila. Si Chin Chin. Dito na. Dito kami kakain sa taas. Ito yung sinasabing budol fight na nakaplato. Yung ilaw ko pala. Nakalimutan ko madilim tuloy. Umuwi na ako sa Ayun nga. dilim. Yung ilaw pala di ko nadala. Tanggalin mo kasi yung cup mo para hindi na madalim. Ano sila? Papa mo. Huwag tinagal mo yung cup mo. So, Nakita sungod ko na mo. yung buwan. Pangas. Adi Ano pangas? Pangas daw. May glow. Ay, hindi man. Ano? Kuya, alam. Kasi dalawa to. Akala ko. Para alam nilang, hindi kami nagpapalit-palit. Mayroon ako. Yan. Itlog. Ito. Ano to? Tilapia na may Ito yung pula. sweet and sour. Sweet and sour. Na tilapia. Prito. Dinuguan. Adobo. Plato, kutsara, baso. Bitchin lang may tubig na may hilo. Mag-ina. Puro naka-blue. Kami nalagod dinis ko na eh. Ay, kulang pa ko yun ang nakablo. At yung isa ayaw magpahagip sa vlog. Madilim talaga. Tara. Kain po. Kain. Kain tayo. Sige lang. Sige na, sige na. Kain kami sa labas. Kasi madilim talaga. Madilim. Bahala na. Kuya, Sige na. Kamu na muna. Sige na. sige na kaya. Sige na. Saan ang video? Oh, sige. Oh, Nakakata. Mapunan tonos. Hindi niya masarap magkakamot. Amo nga. kamot sa naman talaga sa medication. Ako, may kamot muna ako. Mga on. Parang ba magkamot? Rachel. Parang gusto ko nga ning mag-tail tayong maiba mo. Sige na. Dapat ka na may bawal kuya. Ay na. Awan vlog. Badaan. Badaan liwanag sa dating baka. Anak mo, mga ayaw. Oh. Kano, eros nga. Kano, eros naman ni Kasan. Amo na po. Pwede na. Ano ka binita ng balo mo? Dito. Gerti. Dito. Ate mo. Dala kaya ano dito? Nakamugay.
Fight! Budol fight! Na nakaplato. Sa Boulevard. Budol fight na nakaplato. Budol fight na nakaplato. Kakaibat to ah. Tara po, kain po. Jo, Rachel oh. Rachel. Rachel. Sabi ko, gusto ko ako. Ha? Unang usuran bibi ko. Kain. Mapot ko manan, tapos wala ipabahal sa kamarin. Ay di, ispahan sa na isura. Ming nasadi. Kain na, po, kain na tayo. Kain, kain. Salo-salo. Kasama ang ating Coca-Cola. Kahalo. Lakas ka, Pwede ay. Abang magpablong bago. Salo-salo kasama ang Coke kasalo. Coke kasalo. Alin na? Sarali na. Lipat mo rin sa doon. Ayan. Wala na ka na. Ito ko yun. Sabi lang. Wala lang ako. Ako. Manami. Ngayon eh, sabi mo Wala na ikaw. salita. Bago ka magtagay sa dito. Kanya po mo. Ngayon, salita ka magtagay. Ate. Amo din kuya. So, may payan sa to. Sila po. Paraiso. Ano? Kaya mo na. Sino po? Isla Paraiso. Mi. Mi. Wala ka. Mi. Kabusog ko, galing ako sa tuwa. Ano po? Ano? Gigising ko sa na. Good morning. Sabi na ato camera. Yo, yo. Good morning. Naginapat din yun. Excuse me. Nabilibing din sa tumayat. Ay, sila mong Food trip. food trip. Tukaro, tukaro. Madilim talaga. Sabi ko sa'yo sa Kuya, Wala ko lo. Wala lang. Medyo ko lang ako pag ano. pinakuko mo kay Makling. Di man ako nakaiyan. Tagal ako sabihin mo. Tagay na kami ni. Busy man yun ako. Oo. Dadaan dito dito mo kudo. Ito. Ay, ano pa rin ah. Tagay. Yo. Nila ako. Doon eh. Pasay na pasay. Baga. Sumabay ka sa aming Biyahe. bike. May pertido. Kain. Kain tayo. Naga mga on. Ito. Okay na yun. Para ano. Ayan. Alatag tayo ng tent. Sila dito sa tent. Ako dun ako sa sasakyan matutulog. Ganito lang. Tutor. Ito mabilis tong iyan mo. Set up. Kasi dun sa isa. Yung isa kong tent. Nakalimutan ko lang. Ano ba yung ano? Sin-sponsored? Oo. Kaya ano yun? Sino nga nag-sponsor niyan, kuya? Kuya Papi ata. Kuya Papi? Nakalimutan ko na. Papi ata yun. Oh. Dami kasi nila eh. Kaya nakalimutan ko.
Ayun nga, no? Ang balas lang ito. Pala na. Shit pa. Awa. Para sa akin. Siton. Para sa Kuman. Kung aircon sa loob. Nag-aircon sa loob. Pag ako. Pabali sa. Ready. Nakakuya. Kaya na. Tingnan ko kumubi. Mangipit. Gabi kaya. Oh, maano daw, maligim daw. Okay lang yung gabi naman. Sit up na. Yung isa naman. Tigbakan mo na. Dalawang. Sa bahay, kuya. Kaya yung ano mo. Diba? Son, pwede ka nang pumasok. Sorry, sipay ako, ano? Ayan mo lang. Ayun. Hindi na nagdidiretso. Ayun na, Pantan yan. Diretso yan. Mga dalawang tent. Ayan, pas kantahan. Kapag siya na po talaga at madilim kasi nakalimutan ko yung ilaw. Umuwi na ako sa bahay. Ganun pa rin. Ay, feeling ko kuya dito. Ito ka. Ayun na, oh, di ba? Ay, pares lang. Doon nga eh. Kaya nag-sit up na kami nung yung tent. Hindi tayo mag-overnight. Pagkain. Sige, kanta. Hurry up, don't say maybe. ASAP, baby. Hurry up, don't say, hurry up, don't say. Just for a minute. Just for a minute. Just for a minute. Oh, tapos na. Ano po kantahan? Video okay dito. Chin chin. Sound check. Habang ako tama, okay? And I know you're sorry. I see what you're going through. Yeah, it's an uplift climb, and I'm really sorry.
Hello. So, okay, come on your friend. Ay, katlobi. Ito yan mo. So, B-Complex with vitamin E gives total nerve care. Neurogen E. Global Karaoke TV. Nasta ka na kaya? Medyo siguro makinalabang ng mga kasukusuan. Ganda ng ano, kumikinang-kinang yung tubig. Yung buwan. Ayun buwan oh. Ito ilaw to, ito yan buwan. Para sa litas ko doon. May mga kumakanta dyan. At mamaya, ayun oh, bukas siguro, try ko kung makapag-jogging kami. Ayan. Try ko kung mag-jogging ba. Tamang relax lang. Ano po, itong ano na to, vlog na to. Alam ko ng asawa ko. Yun nga, lagi sinasabi na bawat, ano pag nag-vlog ako, about sa kanila dito, alam yan ng asawa ko. Kaya, yun. Time check 7. Alas 7. At ayun, hindi ko nabili yung ano, yung nangyari kinaumaga na nag-jogging. Alas 7. Diba? Ligpit na ng ating at si mama nila nandun sa kanila. Ah, nagluluto, mama. Luluto. Dito sila natulog sa tin. Ako dito sa van. Alam mo ba?
siyempre, maraming salamat dun sa ano. Nag-sponsor sa amin itong tent na to. At hanggang ngayon ay nagagamit ko. Diba? Pati sa amin ito eh. Iwan ko yung iba kung buhay pa ba. Sa akin okay pa eh. Kaso di ko nililigpot ng ayos. Sabayan mo. Diba ka? Yolo. Ayun, si Kuya, preparation para sa kanyang pagpamanila. Tent yung nilala. Preparation sa pagpamanila. Masundot eh. Init. Ayan, tingnan niyo po. Ang ganda. Ang ganda ng paligid. Kaya, Jason, ganyan ka lang. Hmm? Doon ka lang, ganyan ka lang. Bakit? Doon ka lang. Yan, doon ka lang. Matangkad ka dyan eh. Matangkad ka dyan. Susupport kita. Ha? Ay, ilis mo nga. Nadudog ko lang ito. Nibok. Para hindi ka tama rin mag-edit. Baka. Ha?